Farm plate. Daraga Albay. The happiest place in Bicol. So yan pala po yung ano niya, pasok. Yung entrance. So ito po pala sa mga hindi nakakaalam. Ito pala nag-shooting si Barbie Imperial. Gusto ko lang po ipaalam sa inyo yung pelikula nila na ano sa Channel 7. So yan po yung lugar, yung view. Yan, may kalapati pa oh. May lumilikod pang kalapati. Ayan o. The Little Chapel, Philippines Smaller Chapel. Pit Cemetery, first in Bicol. Tunnel of Lights. So yun po. Maganda pala dito yung ano, yung mga flowers, ang tanim nilang flowers. Ayan o. Wow, ganda. Flowers. Doon sa dulo. Ayan o. Kung mga kauragon, pakita ko po sa inyo yung ano, yung kalapati, bahay ng kalapati. Yung ganda ng ano, pine tree. Parang nasa kon lang Baguio. Ay, may mga puwan din pala dito. Pato. Wow. Puro mga flowers, mga pambabae lang pala. Yung mga ducks. Pato. Wala yung bahay ng kalapati. Tapos may mga ano sa paligid, mga baka. Siguro alaga ito na may-ari. Yan mamaya pag madilim na yung mga kulay puti na yan, pag madilim, pag gabi, maliliwanag na yan siya. Yan. Ganda ng langit, ganda ng view. Pala po yung simbahan. Diyan, malimilipad pang kalapati. Yan ang flowers oh. Uragon man talaga, yung magayunon ang view. Simbahan. Wala yung daanan paakyat. Ay wow, may pan pala dito. Imahe. May imahe. Parang totoo lang siya, parang tao. Idan po. Tupa. Yung imahe pala na yun, ito yung nagmay-ari ng tupa. Kalimutan ko na kung anong pangalan ng imahe na yun. At ang kagandahan pala dito sa lugar na ito, kitang kita mo yung mayon na yun, no? Ayun o, yung mayon. Yung taas. So ngayon maraming tao. Maraming ang mamasyal. Ayan pala yung kalapati oh. Papakain lang nila oh. Hindi pa lang pakainin ng kalapati. Yan oh. Pakain lang nila yung kalapati. Tik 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 tik.
campsite. Ganda. Maganda ang lugar na ito mga ka-Oragon. Hindi ka magsisisi. Sulit ang bayad. So ang entrance pala dito is 80 pesos per head. Sulit naman. Marami talagang mga gandang lugar dito sa Bicol. Mga tourist spots. Pero mamaya maganda ito pag gabi. Kasi makikita nyo magliliwanag yung na yan, oh. Lamp light na nasa taas. Tapos may kontra dito, may ilisi. Ilisi ng barko. Yan, oh, may ilisi ng barko, ayan, oh, pataas. May ilisi ng barko. Punta tayo dun sa mga sa bamboo tree. Ang ganda ng view. Yan, oh. Nakikita nyo yan, bamboo tree. Hindi pala dito mag picture. Sulit dito, family bonding, stress reliever. Ayun, no? Bamboo tree. Sa mga picturean nila. Bamboo tree. Presko. May mga tent-tent dito. Ay, campsite pala ito. Yan pala, campsite. Bonfire. Pwede ka mag-barbecue. Pwede ka matulog. Ay, hanggang on 11 PM. 8 PM. Ang ganda, oh. Yan, oh. Yan yung tent nila. Pwede ka matulog o pahinga. Pagod sa biyahe o gusto mo mag-relax. Ang ganda, oh. Yan, oh.